Saan mga idol? Balalak mga idol oh. Ulam din mga idol kahit paano mga idol. Kadali mga idol oh. Mga idol, maghapon na kami sa spot mga idol. Tapos na kaming mag-area. Kasama na naman namin si si Idol Tata. Kasama na naman si Idol Gata. Idol Tata nandito na naman Idol Tata, mag-hi ka muna sa vlog natin. Idol Tata nakatalikod mga idol. Doon kami kahapon mga idol nag-area ng lambat. And dito naman kami sa may bukana. Puro matutaks. Na ito lari. Lari na nilibo. Sana makasata tumano busarago at na sa unhan no. Ah, ay iya pagod mundang. Ano? Bumalik tang nga sa lawod, tapos pag-abot di sa lawod. Bumalik mo pa yung takumadi. Bumalik tang nga sa kuan larom. Kanuda mo gud man sadto. Kaya ihaw mundang paglabo. Kalmado ngayon ang dagat mga idol Hindi katulad kahapon. Murado mo tumadag yapon kuan. Bahol. Sige mga idol, mamaya na lang. Update ko na lang kayo mamaya. Sana makaswerte kami ngayon kasi kasama namin si Idol Tata. Lawang area na mga idol. Hindi ko na pinakita yung una.
Unang paghila. Puro liwat. Kasi wala kaming huli kahit isa. Kana, Ito, pangalawa na to. Dara ko ng sigarilyo, wala puro. Pare, dara mas puro. Atati mo. Nano ta? Yan natin yung gamitan. Oo. Kumagalaw dun sa lambat mga idol. Oh. Ayun oh, mga idol. Wala na si Tom. Ayan oh. Ayan mga idol. Oh. Bali, lumipat kami mga idol ng pwesto. Doon kasi kami kanina mga idol. Oh. Doon. Lumipat kami dito. Kami nag-area sa malapit sa may bunuan. Oh. Sa tabi. Diyan mga idol. Oh. Maganda dyan maglatag ng bubo. Kasi mga ano yan, mga kamyapinaan. Maganda dyan mga idol, maraming ano dyan. Marami sigurong mga alimango dyan na kulay berde. Sige mga idol, mamaya na lang. Ikit ko na lang kayo mamaya, sana swertein kami mga idol. Mga idol, may naglatag doon ng ano, bubo trap. Screen mga idol yung bubo trap nila. Screen. Ayan mga idol. Ayan mga idol, hihilain na mga idol. Yung pangalawang area, hihilain na nila. Stitchin lang mga idol, sana meron. Oh, subayin lang niya. Nan itong kuan subok. May idol, inihila lang. Buti lang natin. May idol. Sinubog lang kasi mababaw. Laking balaanak mga idol. Ah, 3 point. 3 point na idol tata. Alimasa. Patapos na mga idol. Doon na yung katawan, no? Banisol. Sila mga idol na hingilaw.
pa yun din mga wala no? Tapos mahulog ang cellphone, ano yung finish. Kinuha na ito pahugosan nga motor. Finish lanay. Kain na naman tayo mga idol. Kain tayo mga idol ay. Kain mga idol. Dalawa, muli na. Dibaon ta yan? Balalak mga idol oh. Pag-iwing mo ito ng what? Mau? Gaya ta? Ya. Gaya ta? Oh, go. Ayaw na. Kala. Pagdahigot nga natin na pan martilyo. Finish ito. Okay, ito. Misdog na ngayon ano? Misdog na ngayon. Ikaw, sabon na rin. Sabon pa rin. Tima. Halin na timon. Bantahan din mo na. Siguro lang bisa na ibantaron dir man ano. Mahirap ang isura. Patapos na mga idol. Kadali din ng pangulam kahit paano. Pangulam din mga idol kahit paano mga idol.
Dali mga idol. Oh. Pauwi na kayo mga idol.